Para sa lesson na 'to, pag-uusapan natin ang tungkol sa scopes, blocks, paano mag-identify ng blocks, global scope, at local scope. Para sa lesson na 'to, pag-uusapan natin ang tungkol sa scopes. Ngayon, ano ang scopes? Ang scopes ang naglilimit sa kung anong block ng code ang makaka-access sa variables and functions natin. Meron dalawang klase ng scopes, ang global scope at ang local scope. Ang scope ay global by default. For the sake of this lesson, hatiin natin ang code natin into 3 blocks. Ang block A, block B, at block C. Gagamit din tayo ng terminologies na parent block, child block, at descendant block. Ngayon, sabihin natin ang parent block natin ay si block A at meron siyang dalawang descendant block na si block B at block C. Dahil si block B ay direct descendant ni block A, pwede rin natin siyang tawagin na child block ni block A. Ngayon, ang scopes ay ang blocks ay relative. Pwede rin sabihin natin ang parent block ay si block B at ang child block naman niya ay si block C. Ngayon, paano natin malalaman kung ano ang block kung ang description natin ng block ay isang group of code? Ito ba ay isang block at ito ay isa pang block? Nope, hindi ganon. Ang block ay distinct code structures. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng mga yon? Ang script natin is isang block by default. Ito. Then other types are tables or dictionaries, functions, and control statements kagaya nitong conditional statement na to. Since ang tables or dictionaries, kahit na isa siyang type of structure, hindi tayo pwede mag-store ng local variables and functions sa kanya in a normal way, hindi natin siya itatackle sa lesson na to. Mag-focus lang tayo sa functions and control statements. Usapan natin ngayon ang tungkol sa global scope. Ngayon, ano ang global scope? Variables at functions na declared in global scope ay accessible anywhere in the script. For example, itong strhello natin is declared siya in block A. Then, nakikita nyo is wala siyang local keyword. So, ang scope niya ngayon is global. Ngayon, dahil global siya, accessible siya sa loob na itong block B natin at sa block C. Ngayon, run natin. Dapat mag-print siya at least 3 times. So, ayan. Nag-print siya 3 times. So, yun ang global scope. Additional note guys, ang global scopes natin na variables and functions ay kailangan lagi initialize ang value. Or, in other words, kailangan meron tayong explicit na sinet na value sa kanya. Kung hindi, mag-error siya. Kagaya nito. Yan. Pero, that's not the case in local variables, which is, pwede nating i-declare kahit walang value. Katulad nito. Yan. Notice na walang red underline. Yan. Then, yun ang next na i-discuss natin. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa local scope. Variables at functions na may local keyword sa unahan, kagaya nito, ay nasa local scope. Ang local scope ay accessible lang sa block kung saan siya declared at sa mga descendant block ng block kung saan siya dineclare. So, itong str2 natin
is declared siya in block B. So, readily accessible siya sa block B. And meron siyang descendant block, itong conditional statement natin. So, pwede rin siya ma-access neto. Then ito naman, sa labas, block A natin, since outer block siya neto at hindi siya descendant block, hindi ito accessible sa scope na to. Example, run natin. Yan. Twice lang siya mag-print. Ayan. Pag clinic natin to, ayan, dito siya sa block B. Yung pag clinic na natin to, ito sa block C. Ngayon, makita natin dito sa block A is nil, which is hindi siya na-read. Kasi nga, ang local is readable lang sa block kung saan siya dineclare or sa mga descendant blocks. Notice din na kapag nasa global scope, tulad na itong is_same variable, ay accessible pa rin kahit sa parent block. Tulad na pag-usapan kanina, pwede tayong mag-declare ng local variable at hindi i-initialize. Ayun, tulad nito. Then, initialize lang natin siya dito sa block C. Ating high. And print natin. Pagkan natin, dapat mag-print siya. So, ayan. So, ulitin natin, ang local variable is pwede siyang ma-access ng block kung saan siya dineclare at mga descendant block nun. At pwede rin tayong declare lang at mag-set ng value later. At doon na nga nagtatapos ang lesson natin tungkol sa introduction sa scopes. Sunod na pag-uusapan natin ay ang special properties ng scopes, which are capturing and shadowing. See you guys there. Bye!